Magandang hapon po sa lahat. Ngayon guys, bali itong aking service na motor ay nawala ng signal light. Pinuksan ko siya guys. Ayan, so ito nakita ko na na open na siya, then nakadikit dito sa sa handlebar. Ayan, then wala na yung left and right signal light ko guys. So ginawa ko, pinutol ko muna siya. And then tinester ko siya kung may supply. So nung kinabit ko naman, meron naman siyang 12 volts po. Ang problema ko ay ito, ayaw pa rin umilaw guys. Sinek ko yung tingnan. Itong bulb, so hindi pa naman siya busted. So, okay pa naman, tinester ko din siya. May resistance din. Isang possible na sira na lang guys is yung flasher relay natin guys. Itong aking motor is wave 110. So ang flasher relay nito ay nasa loob. Ayan, kasama ng battery. So ito po siya. Ayan. So bunutin ko muna guys. Oops. Ayan, so ito yung flasher relay guys. Ito pa yung stock nito eh. Medyo matagal na din. Ayan. So try the flasher. Ayan guys, so para malaman natin na ang flasher relay natin ang sira, so i-jumper natin itong dalawa. Malaman natin guys kung itong flasher relay ang sira, lalagyan natin ng wire itong dalawa. Ayan. Test natin. Ayan, so dapat guys iilaw siya pero walang flasher. So steady lang na na ilaw. Okay? So guys. Ayan siya, so meron na guys. And itong kabila naman wala pa siya, pero pag kinonect natin yung wire, so meron na rin. Then sa likod, ayan guys, sa likod meron na din. So ganun lang guys kadali check kung sira yung ating relay So yung iba ginagamitan din ng tester, yung test valve. Pero since nawala tayo nun, yun ang ginamit ko. Nirekta ko na lang po. So ngayon gagawin ko na lang ay bibili ng ng replacement na flasher relay. And then itong ating putol na wire, ihinangin na lang.
Ako'y magpapalit. Magpapalit. Flasher. Matibay ba to? Parang hindi. Nagbibintang ka din ba? Nagbibintang ka din? Napagana ko. Hindi ako nagbebintang-bintang. Mahal ang pyesa. Okay. Lugan. Oh, yung ilaw na ba? Ayan. Bida. Hindi na ka lansing. Balik-balik na, balik-balik. Ano na nga ba yun? Ito ba yun? Try tayo nito. Hindi na ibalik. Mumutin ko ba si Arian? Wala pagkatapos na, ano ang hindi mo sabihin? Maglalaro na. Ang payagan yan, binandian ng nanay sa hindi ko papayagan niya.